morning. Magandang buhay. Lalabas po tayo, bibili po tayo ng beans para panghalo sa pansit. Tingnan natin sa labas kung anong meron. Yan, dito yung plat namin eh. Diyan. Yan, yung bagahe ko, papadala ko na yan pag napuno. Diyan, ito elevator. Yan. Bili tayo ng gulay. Diyan ang labas. Medyo mainit pa. Ang klima natin dito ngayon medyo ano na siya, normal. Parang Pinas na. Hindi na siya gaano mainit. Hindi kaya nung mga nakaraang linggo. Grabing init. Ah, kuya. Tahimik ang daan. Yan. Ayan. Yung mga mahabang building, mga ano to siya, mga expat lang nakatira. Yung mga local dito hindi nakatira dyan. Yan. Yan, parang mga expat niyan, mga company, ano yan, company accommodation. Sa likod lang to ng building namin. Diyan, yung mataas na building niyan. Diyan ako nakatira. Tapos yung tindahan ng mga gulay, diyan lang. Malapit lang siya. Wala pang 5 minutes. Haba ng building. Yan o. Diyan tayo papasok. Diyan. Gulayan to. Tingnan natin yung mga gulay dyan sa loob. Yan. Yan. Beans ito. Beans, mahal ng beans. Yung presyo, 1 dinar. 1 dinar, 59. Kunti lang. Tingnan natin. Yung talong nila, magkano ba ito? Itong opo nila. 1 KD 190. Kalabasa. Malunggay. Malunggay yun. Ano ata yun? 40 pesos per balot. Kalabasa niya 80.
per kilo. Yan ang 80. Ito yung saging. Ito yung masarap gawing turon. Yung masarap gawing turon. Yan, medyo maano na siya. Kano kaya kilo nito? Ay, ito. Yellow banana, 1 kg, 150 per kilo. Ito na lang ba natin. Buha tayo ng turon. Sarap ito gawing turon. Kamatis. Yan, may Filipino product din sila dito. Hindi ako magkano presyo nito. Yan, mga Filipino product. Ito may Chinese noodles. Yan, pansit. Okay. Yan ang pansit. Pansit. Yan yung FC ketchup. Yung magic sarap. Labas na tayo. Magkano kaya ito? Patula sila. Yan, ang ganda-ganda naman. Yan yung price niya. Yan. Uwi na po tayo. Dati nung dumating ako dito, wala pa ito gaanong building eh. Ito, mga matataas na building, wala pa itong gaanong building. 2010 dumating ako dito. Medyo maluwag pa to. Hindi kaya ngayon na dami ng mahabang building. O yan. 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 Yung building na yan, kagagawa lang yan eh. Katatapos lang pala. Kagagawa. Yan. Ay nako. Okay. Yan. Noong mga nangaraang buwan, grabing init. Ganitong oras, mga 11 na dito eh. Ang init, grabe, nangangagat yung init. Pag lumabas ka ng mga ganitong oras, ito dito, ano ito, highway. Yan. Yan, pupunta sa trabaho namin yan doon. Papunta doon. Ito yung building namin. Yan ako nakatira. 5th floor. Ang dami dati, dami ng mga nakatira dito. Ngayon wala nag-ano, yan, nagpo-post sila ng ano. Kailangan sila ng borders. Salamat.